Pinoy Bus Driver TV. Sa Bagay, sa Resort. Mas nililid yan. Basta pa naman. Wala pa rin.
Alright.
Bye. Set. Aku kerja kali awak aku jangan. Yang anak-anak yang lain. Kita yang belum. Oh,
sa lupay, sa lupay. Dahil bante.
Apen, ganun din. Sa tiro. Iwas ka ba? Yan yung sa tiro. Iwas ka ba? Dalawang kasada. Alis na yata. Dalawang kasada. Organize ano sa balance ko. Meron bang tama dyan? Si Coco, tama?
Ay, napal. Wala man laban, takloban lang. Wala lang yung takloban. Pagdating sa Tacloban, mayroon ng mga van doon papuntang Naval. Magkano kung meron papunta sa Naval? So, 100 siguro, 200. Aray pa na